Hello guys, welcome back to my channel. Merry Christmas na rin. So for today's video, i-share ko sa inyo kung paano ko ginawa yung aming bakod. Tuwing umaga kasi guys, daming poop ng aso sa labas ng bahay namin. Wala pa kasi kaming pader. So yung iba namin kapitbahay guys, pinapakawalan nila yung mga aso nila para mag-poop. So, tendency since wala kaming pader, sa harapan ng bahay namin nagpo-poop. So yun, kaya naisipan kong gumawa ng temporary fence. Kasi ginamit kong materials guys, metal paring. So instead na kahoy. Kasi naisip ko yung kahoy kasi liban sa mas mahal, mas madali pa siyang mabulok pag nababasa, nauulan na. So mga hindi pa nagsusubscribe guys, please subscribe. Yung gagamitin kong rivet, yung size niya ay 532 by 1/2. So kailangan pitpitin or pipiin, parang sagwa, or pitpitin yung dulo ng metal paring para may kabit mo yung kabilang dulo kasi hindi siya magkakasya. So to make sure na may babaon ko ng maayos yung metal paring sa lupa, so tinanggalan ko muna ng mga bato-bato. So, para lalo siyang matibay, hindi siya basta-basta matutumba. So, dinlagyan ko rin ng bato yung bawat kilid ng pinaka-poste.
So, gumamit lang ako ng regular na bisagra or hinge. So, stainless siya. Ewan ko kung stainless talaga. Sana magtagal. At di kalawangin kaagad. Tapos, pinabit ko lang siya gamit yung rivet. So, hindi ko ginamit yung kasamang screw. So, ayan, tapos na. So, natapos ko rin, guys. So, thank you for watching. Stay safe. Merry Christmas!